Ang topic natin ngayon ay ang absolute value ng mga numbers. Pag sinabi nating absolute value, ito yung distance ng given number sa 0. So, ang symbol na ginagamit natin ay ang absolute value bars o yung parang letter L. Halimbawa, we have the absolute value of 6. It will become 6 dahil ang 6 ay 6 units away sa 0. So, ang pagbilang natin ay 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, ang 6 ay 6 units away from 0. Kaya, ang absolute value of 6 is 6. Ang negative 6 naman ay magiging 6 units away din. Ang pagbilang natin ay 1, 2, 3, 4, 5, at 6. So, ang negative 6 ay 6 units away from 0, kaya ang absolute value ng negative 6 ay magiging 6. So, pansinin na tinanggal lang natin ang mga negative symbol. So, ang sign natin lagi ay mawawala pag nakuha na natin ang absolute value. So, wala tayong negative na distance. Dagdagan natin ng mga halimbawa. We have the absolute value of negative 2. Tatanggalin lang natin ang negative, kaya magiging 2. Ang B naman, we have the absolute value of 5. Wala tayong idadagdag na negative, kaya ang magiging sagot natin ay simply 5. Sa letter C, we have the negative of the absolute value of 15. So, ang absolute value ng 15 ay 15 lang, kaya ang magiging sagot natin ay negative 15. So, ang negative na nasa labas ng absolute value bars ay kokopyahin lang natin. Meron din tayong the negative of the absolute value of negative 8. So, ang absolute value ng negative 8 ay 8. At kokopyahin lang natin ang negative, kaya ang magiging sagot natin ay negative 8. Again, ang negative ay kinopya at ang absolute value ng negative 8 ay simply 8. Kaya ang naging sagot natin ay negative 8. Next naman, papaano kung meron tayong negative of the absolute value of the difference of 7 and 4? So, sasagutan muna natin kung ano ang nasa loob ng absolute value bars. Kaya magiging sagot natin ay negative of the absolute value of 3. So, ang 7 minus 4 ay magiging 3 at kinopya ang negative. Then, kunin natin ang absolute value ng 3, kaya magiging sagot natin ay negative 3. So, kinopya ang negative at ang absolute value ng 3 ay 3. Next, ang gagawin natin dito ay sasagutan muna ang mga nasa loob ng absolute value bars. So, ang 9 plus 7 ay 16 at ang 12 minus 8 ay 4. Ang minus ay kinopya lang. Kunin naman natin ang mga absolute value ng dalawang numbers na to. Kaya ang absolute value ng 16 ay 16 at ang absolute value ng 4 ay 4 pa rin. So, kopyahin ang minus sign at 16 minus 4 ay equal sa 12. So, 12 ang final answer natin. So, tandaan na kailangan magsimula sa loob at pag natanggal na ang absolute values, tsaka na tayo mag-minus. So, papaano kung may nawawalang value ng variable? So, in this case, ang variable natin ay x. So, for letter A, the absolute value of x minus 2 is equal to 5. So, ano-ano ang mga posibleng value para sa x? Para pag kinuha ang absolute value, ang magiging sagot, pag minus natin kay 2, ay magiging 5. So, take note na 7 minus 2 is equal to 5. So, ang isang value ng absolute value ng x ay 7. Pero ang 7 ay equal din sa absolute value ng negative 7. Kaya, ang pupwede nating maging values ay negative 7 at 7. So, linagay natin sa braces katulad nung ginagawa natin sa sets. So, dalawa ang value natin para sa value ni x. Next naman ay ang letter B. So, the absolute value
of x plus 1 is equal to 4. So, ano ang idadagdag natin or dadagdagan natin ng 1 para mag-equal kay 4? So, alam natin na ito ay pwedeng maging 3 dahil 3 plus 1 is equal to 4. So, may isang value na tayo ng x. Pero ang 3 ay equal din sa absolute value ng negative 3. Kaya, ang x natin ay maaari ring maging negative 3. So, ang values ng x ay negative 3 at 3. Next, we have 6 plus the absolute value of x is equal to 10. So, ganun pa rin. Ang x natin or ang absolute value of x ay pwedeng maging 4 at ang 4 natin ay equal sa negative 4. So, dalawa ang pwedeng maging sagot, which would be negative 4 and 4. For letter D, we have 6 minus the absolute value of x is equal to 4. Ang pangpalit natin sa absolute value of x ay maaaring maging 2 dahil 6 minus 2 is equal to 4. At ang 2 naman ay equal din sa absolute value of negative 2. So, dalawa ang maaaring maging sagot, which would be negative 2 and 2. Next, how far is negative 3 from 4? Or in Tagalog, gaano daw kalayo ang negative 3 sa 4? So, bibilangin natin ang units. So, paano malalaman? Pwede nating tingnan ito gamit ang number line. So, galing kay negative 3, papunta kay 4, ito ay ilang units? So, pag binilang natin, ito ay magiging 7 units. So, kung ayaw mong isa-isahin, pwede rin naman nating tingnan from negative 3 to 0 and then 0 to 4. So, ang negative 3 to 0 ay 3 units at ang 0 to 4 naman ay 4 units. So, 3 plus 4, still the answer is 7 units. Next, for number 2, how long is segment MS? So, take note, ang segment MS ay kasing sukat lang ng segment SM. So, pag binilang natin, galing kay M, we have 1, 2, 3, 4, 5. So, meron tayong 5 units. Pwede rin naman nating kunin ang 0 to 1 at ang 0 to negative 4. So, ang 0 to 1 ay equal sa 1 unit at ang 0 to negative 4 ay equal sa 4 units. So, 4 plus 1, we still have 5 units. So, sana naintindihan ang ating absolute value of a number.